Facebook Live. So today's topic, video blog, unboxing. So what's this? From Amazon. Amazon Prime. Yung Amazon Prime to, $1.99. 1 week free trial. Hindi ko alam bakit may $1.99 pa. Dapat sana bayad din naman. Kapag free trial naman, ginagawa ko yung minsan kapag gusto ko ng libre. Tapos cancel ko kapag before deadline. Minsan kapag babayaran ako na, email ako ng support ticket, tapos ginagawa ko, nag-aasa ko ng refund. Binigyan ko ng refund, $12.10 tungkol sa Canva.com. Canva.com, ano yun, pang edit ng mga website, mga video, diba pa? So yung business. So ito, nabuksan ko na, akala ko mahirap buksan. So ito, I think ito yung nilabas na wala akong book sa OHC, Oregon Health Science University. Sa work, sa lobby kasi, kasalanan ka din naman kasi natulog ako. Nag-nap ako sa lobby, ganun. Kasi nag-nap ako sa lobby. Naiwan ko yung book. Nag-arrange pa nga ako dito. Nag-arrange pa ako dito. Tingnan nyo. Box ko. Hindi ko alam bakit nahihilig ko sa libro. Ganyan. Gulo ng kwarto ko. Meron pa dito. Gulo diba? Ganyan. May mga pictures pa. Ito yung book pa. Unlimited Power, Tony Robbins. Ito. Basta yung recommended din ito niya. Binabasa din ito ni Jeff Galvers. Author siya ng Reaching Your Peak siguro yun. Hindi ko alam ano yung title ng book. Hanapin ko next time. Basahin ko ulit, tapos mag-review ako. Susulat ko ng e-book review, book review, tapos i-post ko or blog, anything. Publish content, provide value, build rapport, mga ganong bagay. Tapos simplihan ko lang yung mga terms, hindi yung mga rapport yung hindi familiar yung mga normal na tao, yung mga hindi alam yung tungkol sa mga marketing business ideas at iba pa. Dati walang alam dyan. So, ito pa yung Unlimited Power, book ni Tony Robbins. Basahin nyo if ever gusto nyo ng Swift sa inyong mindset. Swift, ano tawag ito? Swift. Basta yun na. So yun, yung parang mag-shift pala, shift yung mindset, ganun. Tapos, baguhin yung sarili niyo. Hindi naman mababagoan nyo kayo, diba? Ano lang, paano kayo mag-isip? Tapos, ma-attract niyo yung mga taong gusto nyo ma-attract. Trabaho niyo gusto nyo makuha niyo. Lugar na mga gusto nyo puntahan. Kahit na hindi ka man mahirap ka man, basta start reading. Kasi lahat ng mga leaders dito sa mundo, nagbabasa talaga ng libro. Diyan ang kanang secrets to success. If you spend your time reading at least 30 minutes a day, you save, let's say, 5 years in your age, in your life, sa author's experience, 5 years, di ba? If you watch 30 minutes news, TV, mga drama, political drama, iba pa, krimen, you drain your energy for 8 hours in one day. Your mindset change. Sabi nga ng Jim Rohn na ano siya dati, mahilig siya mag-blame ng government kasi yung tax, yung lagi na kinakorrupt, biniblame na yung waiter, biniblame na yung traffic, lahat. So, sabi nga sa ano niya, yung sa YouTube, people blame the weather, people complain, yung mga ganong bagay. Tapos mainit daw, malamig daw yung government, mga ganon. So, work hard on yourself than you do on your job. Ano yan? Magtrabaho ka ng mas mahirap, mas maigi, mas malupit sa sarili mo kaysa sa trabaho mo. Kasi hindi mo pa may-ari yung trabaho mo. Ano lang, hindi mo rin yung kumpanya. Kung i-let go ka nila, hanap ka ng bago, di ba? So start investing your time in reading,
doing business. If interested ka sa offer ko, comment below or sino ka man, or you can just private message me. If not, okay lang, no hard feelings, diba? So I want you to read, grab anything as much as you can, wag lang newspaper. Tsaka tips for today, stop watching TV. Ano lang, kita niyo TV ko, kahit flat screen yan. Ayaw ko manood, kahit NBA pa may YouTube naman. Nanonood ako ng NBA pero mas gusto ko yung mga motivational, inspirational. Nanonood din ako ng anime, Hunter x Hunter, Boruto, Naruto, iba pa. One Piece. Wala, minimix ko siya. Hindi talaga yung parang heavy. Pero mas gusto ko yun dyan yung parang deep learning. Tsaka meron kasing may sinabi sa akin yung sa friend ko sa Facebook, ano yun eh, Nakalimpateros technique, hindi naman basta, nakalimutan ko yung name yun eh, yung method siya. Meron din tinatawag na Pomodoro technique, yung 30 minutes siya, 25 minutes reading, doing focus, 5 minutes 5 minutes yung pag break, 30 minutes a day. Shoutout sa'yo Joy Jonglod, shoutout sa'yo. Kung saan ka man nanonood ngayon, comment below, at shoutout ka ni kapitbahay mo. Ano ba? Wala akong masabi. Yun lang. Pakinood na lang yung replay, Joy. If gusto mo manood, oops. Ano itong promote ko? Ano lang, wala lang. Nag-post lang ako sa unboxing para lagay ko siya sa video blog ko sa YouTube channel ko. Yung YouTube channel ko, yung full name ko sa Facebook, yun lang. Marami akong mga inactive YouTube channel eh, so dinaload ko lahat, tapos ang kulang na i-upload ko sa isang channel ko. Para more viewers, more subscribers na din. Unlimited power, Tony Robbins. By the way, I will not earn any money promoting this book. Ano lang, gusto ko na siya i-share. Kasi fast ako ni Anthony Robbins. Search nyo lang ano yung mga ginagawa niya. Konting spoiler lang, ano siya, familiar sa Underground Railroad, ano yan sa mga abducted children. Yung basta, kaya ka na i-discuss. Nag-give siya doon ng malaking pera, $1 million ata, dollars. Tapos meron pa yung mga Feeding America, yung mga to feed homeless prisoners. Meron din siyang mga technique na tinatawag na NLP, Neuro-Linguistic Programming, or tinatawag na Pain and Pleasure. Tsaka ano pa? Ang tawag din, meron pang choice of words. Ikaw yung pipili ng mga salita mo. For example, laging squatter ka, yung mga nakasalama mo, mga tambay sa kanto, yung mga sinasalita mo pang kanto din. Depende yan sa pakikipagsalama mo sa bawang tao. Hindi rason ng kahirapan, status ng buhay mo na hindi ka magiging successful. Diba? Ivan Avalos, shoutout sa'yo. Lodi. Ganda ng picture meron pa sasakyan. Pa-airborne one. Sana pa. Basta yun lang. Mas gusto ko kasi mag-video eh. Dati mahihayin ako, ayoko talagang mga ganitong bagay. Pero, share ko lang, dahil sa may nag-online business ako is, gusto ko yung wala akong trabaho. Stumble na ako sa bahay, travel, tapos may pera. Walang boss, walang amo, walang taxi to mga coworker. Too much drama, mga ganun. Ako yung pipili yung mga taong gusto kong magpalamuha. Ayun, napunta ako sa network marketing or also na MLM, multi-level marketing. Nag-affiliate marketing din ako, e-commerce. Napunta sa mga high yield investment program. Na-scam pero hindi pa na ako tumigil. So, last year ago, 2019, tumigil ako pero nagbalik ulit. 2018 na ito or 2019. Tapos nagbalik ako. Ayun, focus ako sa isang company. Itong company ito,
na-deactivate yung account ko kasi hindi ko alam na kailangan pa pala monthly ka bibili na to ng points, tapos katumbas niyan is real products i-deliver sa bahay mo. Kada 1 point katumbas niyan is 52 pesos. So imagine meron kang 100 points, magkano yan sa kada 1 point 50 pesos, di ba? So yun ang earnings mo. Basta harap i-explain yung compra. Basta na pa, if ever nag-business ka online, don't make it so complicated. Make it understandable for them na parang parang siyang real job talaga. Pero dapat meron kang exposure. Meron ka din basta parang nire-respeto ka kasi may alam kasi. Hindi naman sa you know it all, diba? Lang. Kasi for example, tatanungin nila kung pyramid ba yan, sabihin mo lang, Google mo lang, type mo Direct Selling Association. Ito yung sinabi sa akin sa coworker ko, pyramid scheme. Ang sinabi ko lang, Google it, type Direct Selling Association. If kung nandun yung Amerikano yun Tagalog lang. Kung nandun yung pangalan, is legit yan sa Direct Selling Association. Tapos hanapin mo yung income disclosure. See for yourself. Ganun, hindi mo kaya mag-explain. Tsaka, make it understandable yung parang kung magtatanong ka ng extra income, instead na sabihin mo na monthly income, pwede mo sabihin residual income. Instead sabi ka ng figure na hindi naman totoo, o kung wala pang result, share the stories of other people. Tapos dapat relatable yung stories ng ibang tao, nakaka-relate sila kasi ganun din sila yung job nila. For example, jeepney driver or car wash vendor or mga yung janitor at iba pa. Kasi janitor ako hindi ko kinakahiya, basta lang, at least meron akong may provide dito sa bahay. Pero not all the time naman magiging empleyado lang ako, nakasawa din. Pero lang, tuloy-tuloy pa rin. Kung hindi ko kayang tumbasan yung income ko sa daily job, sa monthly basis income ko, kapag nagawa ko maging daily income yung pang day job ko, doon ako mag-quit sa work ko. Hindi kasi pang habang buhay na ganun lang. Nag-aaral din ako ng crypto. Tapos stock market. Nag-invest ako sa stock market. Yung Axie din, na sikat. Plano ko din yan Pero ang plano ko talaga kapag nag-earn ako dito sa online negosyo ko, mag-cryptocurrency ako tapos sa stock market, ganun. Lalaroin ko yung pera. Ang gagawin ko lang, hindi yung mga pera na hindi ginagamit yun ang invest mo kasi yan lang kaya mong mawala. Hindi lahat yung meron kang sabihan doon, invest money you can afford, diba? It's wise to save money, pero mas maganda talaga yung meron kang financial literacy or financial education para magkaroon ka ng financial independence. Kailangan mo matuto on how to make matured when it comes to handling your money. Kasi marami iba na hindi matured Matured nga sila sa attitude nila, pero when it comes to money, parang hindi na makontrol. Kailangan mo makontrol. Basta yun. So have fun and Merry Christmas in advance ng lahat. Always read. Basta yun lang. Meron akong box na gusto ipakita niya. The Art of War. Ito yung dramay ko ngayon. The Art of War. Unlimited Power. Meron akong gusto basahin din. Marami. Meron ako dito yung slip. The Teamsters. Diba? Dito. Basta marami yung Jack Canfield yung binili ko. Saan na yan? Sige ba yun na lang. Baka maubos yung oras.
Build it big things, brilliant conversation. Basta meron akong mga video tungkol sa mga network marketing haters. Hindi ko na ma-share dito yung link eh. At saka ano pa, yung mga objection. Nandito yung sa book na to. Sa Build It Big, nandito yan eh. Pagkita ko sa inyo, buti na. Ito yan eh. So, how to handle MLM objection prospect. Inviting, ito. Ask about prospect, yung about MLM. Dalawa lang yan, determine kung anong base ng personal experience ba or sabi-sabi lang. Hearsay, find out kung ano nangyari, confirm na nag-work tayo yung industry, have prospect, watch billing compensation, tapos confirm, meron ba ng training, guide yung prospect sa training. Kung wala naman, no objections or question, ito. Have prospect, watch billing compensation para mga video. Hindi sa company, mas maganda wag yung company. Nag-explain na dapat tungkol sa industry. Mas maganda yung English o Tagalog, depende. If ever yung business nyo tumatanggap ng international na phrase, hindi lang puro pure Filipino, mas maganda dyan eh. So, guide prospect to training, ganun lang. So, have fun. Ang title ng book nito is Build It Big. How to use billing compensation to build your business. So, maybe. Thank you once again, Minister Ricardo Atida. Always remember, leaders are leaders. Bye.